Inaasahan naman ang mabigat na daloy ng trapiko sa bayan ng Alcala ngayong araw kasabay ng pagdiriwang ng Alcala Town Fiesta 2026. Ayon sa abiso, ipatutupad ang pansamantalang pagsasara ng kalsada mula Barangay San Pedro, Ili hanggang Barangay San Vicente simula alas 6 ng umaga hanggang alas 9 ng umaga. Ito ay upang bigyang daan ang parada bilang bahagi ng selebrasyon at pinapayuhan ang mga motorista na magplano ng kanilang biyahe ng mas maaga, gumamit ng alternatibong ruta at maglaan ng dagdag na oras upang maiwasan ang abala sa biyahe. Ayon pa sa mga otoridad, magtatalaga ng mga traffic enforcer upang mangasiwa sa daloy ng trapiko. Inaatasan din ng lahat ng light vehicles na sundin ang ipatutupad na rerouting scheme na maaaring dumaan sa mga inner roads gaya ng Panganiban Street, Funston Street, Lawton Street, Arboleda Street at San Felipe Mangandingay Road at vice versa. Hinihikayat ang publiko na sumunod sa mga traffic signs at makipagtulungan sa mga otoridad upang masiguro ang maayos at ligtas na daloy ng trapiko sa buong selebrasyon. IFM News. IFM News. IFM News.